2,000 years Start time dito sa may mintal ng Davao City mga kabingka. Atong atuon mga kabingka, no? Isa ka unique, no? Isa ka grabe na lamian nga lugaw na daw diri dapita sa may mintal ng Davao City mga kabingka. Ang pangalan ni ay Shanos mga kabingka. So atuon na to mga kabingka. Let's go. Lugaw ng special and go ng mga kabingka. So, napoy sisig and fried chicken and kuan, chicken skin. Let's go. Lawa na kami yung kuan botong yun botong special. Kompleto nih. Dari na lang kaon. Dari na lang kita po. Asking. Kuya, tikid ako lang sa babae sa mga. Pero sabi mo dapat. Ay, sarap yung lubi. Ako pa dyan yung mga kawan ng kita. Ay. Rice meal 45. Kini. 45. Ano ba ito? Isa ba naman? Gusto ka extra rice 55. Wala mo. 10 pesos. 55. Sisig ba? Ang isa ka, ano ba yan? Bakit ba? Rice meal, flavor 45. That's 55.
Wala pang sisig. Ito lang ano to? Dumi. Ito ba din yung salute sa ang plain nilang ito. Wala pa. Ayusin mo yung plain na ito. Namiga ako. Sisig na ito. Ano yung kwan dito? Luto mag-chicken. Wala pa yung dito. Sili. Kaya din kami. Furnace na. Pwede ko? One ito. Wala na kamang zona. Dua karis mira din. Good. Palista sa dilisan. Dalawa na ito nila. Palista sa dua karis bayad daan. Bayad bidaan dai. Tumayan ka. Baka nagpalista no. Hindi ano na gusto ng rice meal. Rice, extra rice. Extra rice wala. Extra rice kahit 10. Dua ka rice meal na extra rice. Isa ka rice meal na Ito. Facebook na rin. Bato kasi mabait na no? Kaya ba ito? Lamit. Mabait naman mo no? Ha? Girl, ako po. Ay, building. At ang diparkingan, sa yung motor, itong taas. Ganun, di pa sulat, naniniway mo hala. Ano man na, kay Ryzen man nagakuha. Kasi ma-serve ni balik ko. Wala, ano, nagutang ko rin yung nakuha, wala man. Utang na na. Eh, gano'n na po sa limos. Ready ko pa. Extra rice. With extra rice. Sabi, cellphone na yan, mga anak. Dito. Asan kape? Asan kape? Mali? Kanta ka. Ayun, yung pila lang kape. Magbuhat ng wingsak ka dyan. Ako pag yun, sabi ko, ay, kaya mo, ikaw, ako, ay. Ikaw, ayaw, kasi pinintag pa yun. Ikaw, ay. The best and the best. Sabit ka na ito, no? Buto nito. Sige. Yes, yan, Siya pa yung ginahulat ng arabis na tumuduli sa may lungkay. No? May lungkay nila din. Sakit ka dito sa Virgin Night? Kumuto ba? Ha? Ha? Wala na ito ba? Ano na buta? Ay, buta ko lang. Buta Ay, ko. kuha niya sa bako. Ako ka ito mga kapulog. Ay, ano? Ito daw. Take off. Nag-enjoy yung mga kapas, no? Kasi dahil sa kayo nila nito. May sa kuna. Dalawang pinya nito. Isa lang buwan ngayon. Baka nang wapag pinatapos sa iso. Ang bako na siya, uy. Bata. Wala kayo. Wala ko ba?
Ibulo magkakaroon niya. Tinawin mo bandre. Oh, sisigyan mo. Ay, nagbulo na ka. Okay lang. Sila wala para makaingon ito. Sige po. Bridget! Ilan ka extra rice? Dua? Kasi ka siya ako? Rice? Dua lang lang. Ha? Dua lang ito rice. Kani? Kaya ka extra rice? Hoy! Dapat Pero, kaya kong korta. ha? Paningot ito na. Bilang nagsisig mo. Lapis kayo. Pagpulutan, magsisig ko sa kuwa. Ano yun? Pagpupultan kayo. Buwan siya. Ano ba? Ito, supo, isang good. Okay, kaya may kuwan rin. Kung ano mo rin isa siya naman mga kabita. Okay, kaya dapat tapos na sabihin mo. So, see you next vlog. Kamusta? Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.